morning, Kajun Lemon. Ayan, magluluto tayo ngayon ng pakbet na gabi. In Ilocano, aba. Ayan, ito yung gabi, ito yung mga ingredients. Ayan, simulan natin lutuin. Kajun Lemon. Lagyan natin ng sahog na baboy para may lasa. Ayan, pakuluan natin. Palambutin muna natin yung ating sahog. Lutong Ilocano to, mga Kajun Lemon. Ayan, lutong bukid sa aming probinsya sa Pangasinan. Pakbet na aba, gabi. Ito yung nasa gitna ng gabi, yung bata. Wala kasi akong nabiling baludal eh. Kaya ito yung binili ko. Tingnan natin Kajun Lemon. Ayan, kunti na lang yung kanyang sabaw. Tingnan natin. Patuyon natin yung ating karne. Tapos tagin natin ng kunting mantika para lumabas yung kanyang mantika. Kunti lang. Ayan. Ayan, Kajun Lemon. Medyo nagmantika na yung ating baboy. Lagyan na natin yung mga lahat ng ingredients. Sabay-sabay na. Ayan. Ito yung ating gabi. Lagay na rin natin. Ganyan lang kasimple magluto ng ating pakbet na gabi. Lagyan natin ng kunting Kajun Lemon, tubig para maluto. Ayan. Tapos lagyan na natin ng bagoong Kajun Lemon. Ito, boneless, bagoong ng Pangasinan. Kunti lang Kajun Lemon. Lagyan natin ng kunting anghang Kajun Lemon. Ito, chili flakes para umanghang. Natin halo yan para mahalo. Yan, pakuluan natin Kajun Lemon. Pag medyo luto na, lagyan na natin ng suka. Tingnan natin Kajun Lemon. Ayan. Tingnan natin kung malambot na yung ating gabi. Lalagyan na natin ng pampaasim. Ito Kajun Lemon, cane vinegar. Tansyahin lang Kajun Lemon. Yan. Tapos lagyan na natin pampasarap Kajun Lemon. Ayan. Tapos takpan natin ulit. Tignan natin Kajun Lemon kung anong kulang. Para sa akin sakto na, sakto yung alat saka asim. Lalamugin natin konti Kajun Lemon. 2 minuto.